bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Bigyan mo ko ng anak para sigurado akong akin ka lang. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Mela. 26 years old. At ito ang aking secret file. Sa kasalukuyan, in a relationship ako with my boyfriend. Naitago na lang natin sa pangalang Migs. Si Migs ay tubong samar at turning 30 years old na sa taong ito. Mahigit 1 buwan pa lang kami ni Migs sa aming relasyon. Nakilala ko siya through a dating app online. So far, legal kami pareho sa mga pamilya namin. June 8, noong una niya akong chinat doon sa dating app. Nagkausap kami hanggang sa tinanong niya ako kung ano ang pangalan ko sa Facebook. Binigay ko naman ang account name ko at inad niya ako. Kinonfirm ko naman siya. At hindi nagtagal ay naging chatmates na rin kami sa Messenger. Maayos naman siyang kausap, hindi boring, at halatang interesado naman siya sa akin. Interesado siyang kilalanin ako, kung ano ang mga gusto at ayaw ko sa isang lalaki, kung ano ang family background ko, at kung ano ang mga pangarap ko sa buhay. Siyempre, sa ganung direksyon ng usapan, naramdaman kong hindi pang short time ang relasyong gustong pasukin ni Migs, kundi pang matagalan. At ayun na nga, naging chatmates kami. Isang araw, bigla niya akong tinanong kung pwede raw ba niya akong ma-meet sa personal netong July. Ako naman siyempre, nagsungit-sungitan muna. Sabi ko, "Ha? Agad-agad? Ang bilis mo namang makipagkita, Migs." Sumagot siya ng, "Ay sorry, chill ka lang. Gusto lang kasi kitang makilala." At ayun, sinin ko lang siya. Hanggang sa nag-chat siya ulit sa akin. Nagtatanong kung pwede raw ba kaming mag-video call. So sabi ko, "Pwede naman, pero anong gagawin mo?" Sabi niya, mag-uusap lang daw kami. Pumayag naman ako at agad-agad siyang nag-video call sa akin through Messenger. At yun ang unang beses na nagkita kami virtually. Sabi ko, "Hi Migs, kumusta ka na?" Pero ito namang si Migs, parang tula lang makipag-usap. Kahit hindi naman mahina yung signal. Hindi siya makapagsalita. DJ Rocky, parang natameme na ata siya sa akin. Kaya sabi ko, "Uy, Migs, okay ka lang?"
Sagot naman niya, okay lang ako. Mela, ang ganda mo pala. Promise. Honestly, kinilig ako ng konti dahil sa sinabi niyang papuri sa akin. Kaya sagot ko na lang sa kanya ay thank you. Magmula noon, araw-araw na kaming magka-video call. Parati na kaming nagkukumustahan, nagsasabihan ng mga kaganapan sa mga buhay namin. Alam mo yun, yung tipikal na usapan na nagtatanungan kung kumain na, kung anong ginagawa, mga ganong usapan. Hindi ko rin naman na-feel na boring siyang kausap. Kaya ganon, naging panatag ang loob ko sa kanya. Naging magkaibigan kami, DJ Rocky. And then isang araw, habang magka-video call kami, bigla niyang sinabi sa akin na gusto niya raw akong ligawan. Oo, DJ Rocky. Gusto raw niyang manligaw. Ako naman, medyo nabigla sa sinabi niya. Pero parang naisip ko na rin na mukhang darating din nga naman ang araw na aakyat ng ligaw itong si Migs. Pumayag naman akong magpaligaw sa kanya para na rin mas makilala ko siya at masubukan ko ang pasensya niya. Alam mo, DJ Rocky, aaminin kong nag-e-enjoy akong magpaligaw noon sa kanya. Hindi naman sa pagmamaganda, pero na-appreciate ko kasi yung effort ni Migs na suyuin ako pag may gusto ako. Kahit through video call lang. Gusto ko kasi yung feeling na pinaghihirapan akong makuha ng taong nanliligaw sa akin. Alam mo yun, parang gusto kong iparamdam na hindi ako basta-basta nakukuha. Kailangan ipaghirapan mo muna ako. Umabot na nga sa punto na paulit-ulit na niya akong kinukulit. Ilang beses na rin akong tinatanong ni Migs, Mela, kailan mo ba ako sasagutin? Medyo matagal na rin ako nanliligaw sa'yo, baka naman oh. Sagot ko sa kanya, soon, Migs, soon. Ayoko lang madaliin. Gusto mo ba sagutin kita agad nang hindi pa buo ang nararamdaman ko para sa'yo? Sabi niya, ayaw naman niyang hindi ako sigurado. Kaya nagawa naman niyang tanggapin na dahan-dahan lang ang usad ng ugnayan namin. Fast forward. Napansin ko kay Migs na tinatanong niya ako, Mela, what if may ibang lalaking nanligaw sa'yo ngayon? Habang nililigawan kita, may chance pa rin ba kaya ako? Sinagot ko siya ng, uy Migs ha, hindi ako ganung klaseng babae na magpapaligaw ng sabay sa dalawang lalaki. Gusto ko, isa lang at wala nang iba. Yun ay ikaw. Ikaw lang yun. Sumagot naman siya ng, sorry Mela ha, sorry kung minamadali kita. Gusto ko lang kasi sana na mapunta ka na sa akin. At nang maalagaan na kita. Huwag kang mag-alala. Hindi rin kita sasaktan. At hindi na kita pakakawalan pa. At ayun na, DJ Rocky. Sa katatanong niya sa akin kung sasagutin ko na ba siya, nakita ko na lang ang sarili kong nahulog na nga talaga sa kanya. Napauuna na ako. Total, napamahal naman na ako. Napamahal na rin siya sa akin. Kaya sige, hindi ko na rin pinatagal. Para saan pa, diba? Naisip ko rin kasi na kung tatagal pa ito ng sobra, baka mawalan na siya ng interes sa akin. Kaya, pumayag na rin ako na maging kami. Fast forward, nakahanap si Migs ng job opportunity dito sa Manila. Ako raw ang dahilan kung bakit gusto niya ditong magtrabaho. Para magkasama raw kami. Nang ma-hire siya sa inaplayan niyang trabaho, agad siyang lumuwas ng Maynila. Pero dahil medyo may kalayuan pa rin ang lugar namin,
Hindi kami agad-agad nagkita sa personal. Pero eventually, nakapag-set kami ng petsa at lugar kung kailan at saan kami unang magkikita. At dumating na nga ang araw ng una naming meetup. Nakita ko finally sa personal si Migs. Medyo matangkad. Hindi naman mataba pero hindi rin sobrang payat. May tattoo siya sa kanyang braso at mukhang maayos naman pumorma at manapit. Medyo may konting ilangan pa sa pagitan naming dalawa noong mga unang saglit. Pero noong naramdaman kong komportable na ako sa kanya, hindi na rin ako nagpakipot pa. Kumain kami sa labas, namasyal, nag-usap ng mas maigi tungkol sa mga sarili namin. Mas nagkakilanlan kami at mas naging pamilyar sa isa't isa. Hanggang sa may tinanong sa akin si Migs DJ Rocky. Isang biglaang tanong na hindi ko akalaing itatanong niya ng basta-basta. Isang tanong na gumunaw sa maganda sanang takbo ng usapan namin ni Migs. Tinanong niya ako kung pwede ko raw ba siyang samahang mag-check-in. Hindi ako agad nakapagsalita, DJ Rocky. Kasi hindi ko alam honestly kung ano ang isasagot ko sa alok ni Migs. Naramdaman ko yung matinding kaba. Yung kaba na parang hindi ko pa naramdaman sa tanang buhay ko. Unang beses pa lang naming magkita, pero hindi ako handa sa tila kahahantungan ng una naming pagkikita. Habang tinatanong niya ako, hindi ako agad makasagot, dala ng nervyos. Para akong estatwa nanigas sa kinalalagyan ko. Pero nakakuha pa rin ako ng lakas para sagutin ang tanong ni Migs. DJ Rocky, hindi ko inakala na may magbabago sa anumang namamagitan sa amin. Pagkatapos kong sabihin sa kanya ang sagot ko. Hindi diretsahang oo ang sagot ko. Pero nakita ko na lang ang sarili kong sumama na kay Migs para makapag-check-in sa kung saan. Hanggang sa dinala niya ako sa isang desenteng matutuluyan. Pagpasok namin sa loob ng kwarto, nagkaroon muna ng panandaliang katahimikan sa bagitan naming dalawa ni Migs. Hanggang sa inunahan ko siyang sabihan na ayoko munang may mangyari sa amin sa gabing yun. Dahil unang-una, hindi pa ako handang sumabak sa mga ganitong bagay kasama siya. Sabi ko kay Migs na kung maaari lang, wala sanang mangyayari sa aming dalawa. Wala muna sanang mangyari. Sabi niya, naiintindihan naman daw niya. Naging maliwanag naman ang agreement namin nung gabing yun, na hindi muna kami aabot sa sex hanggat hindi pa kami ikinakasal. Pumayag siya at nirespeto naman niya ang desisyon ko nung gabing yun. Kaso nga lang, nirespeto niya ang desisyon ko nung gabing yun lamang. Noon lang. Dumaan ang ilang araw at linggo mula noong una kaming magkita sa personal. At unti-unti kong naramdaman na nag-iba na si Migs sa akin. Hindi naman siya yung tipong nanlamig, pero iba na. Mukhang naging mas maangas siya sa akin. Yung parang mas agresibo ba? Mas possessive. Kasi madalas na siyang magselos. Oo, DJ Rocky, kapag hindi ko lang siya na-update o nasasabihan kung anong ginagawa ko, o kung nasaan man ako, o di kaya kapag tumatawag siya sa akin tapos hindi ko nasasagot yung tawag niya, nagagalit na agad siya sa akin.
Sobra pala siya kung magselos. Na kesyo, baka raw may iba kong lalaki na ine-entertain. Ang hindi niya alam, ginagawa ko naman ang lahat para hindi siya mag-isip ng masama sa akin. Para hindi siya mag-alala sa akin. Pero alam mo yun, DJ Rocky, parang hindi ko napapantayan yung gusto niyang mangyari. Ang tindi-tindi ng selos niya. Kahit hindi siya dapat magalit, nagagalit siya sa akin. Kaya ayun, madalas na kaming mag-away. Medyo naging mas madalas ang mga hindi pagkakaintindihan naming dalawa. Nalaman ko na lang noong minsang madulas ang dila niya na kaya pala siya nagkakaganito sa akin. Gusto niya raw pala kasi na may mangyari. May mangyari agad sa amin noong una naming pagkikita. Dapat daw pala may nangyari sa amin nung gabing yun. Hindi niya sinasadyang aminin, pero yun pala ang ipinuputok ng butsi niya. Na nagawa ko raw siyang tanggihan sa gusto niyang may mangyari agad sa amin. Sabi ko kay Migs, "Migs, grabe ka naman. Ang unfair mo naman. Masyado mong minamadali ang mga bagay-bagay. Pag may gusto kang bagay, dapat agad-agad mo bang makukuha? Hindi baling hindi ako handa. Hindi baling ayoko. Hindi mo man lang inisip ang nararamdaman ko, mararamdaman ko. Bakit ka naman ganyan? Ayoko ng ganito, Migs." Nung sabihin ko yun, aba, nagalit pa si Migs. Kaya mas lalong lumabo ang hindi naming pagkakaintindihan. Sobrang nagalit siya sa akin dahil sa mga sinabi ko. At ako naman, hindi rin napigilang umiyak. Dala ng pressure ni Migs na gawin ang gusto niya. Hindi ko makakalimutan yung agreement namin noon na dapat kasal muna bago kami mag-anuhan. Pero parang binura niya agad yung kasunduan namin yun. Nakakalungkot lang isipin na ang bilis niyang magalit sa akin. Na parang ang sama-sama ko ng tao dahil lang doon. Ilang araw kaming nag-away ni Migs. Sa totoo lang, nakakapagod siyang intindihin. Sabi pa nga niya sa akin, maghanap na lang daw ako ng ibang lalaki. Total daw ayokong ibigay sa kanya ang hinihingi niya. Na kesyo wala naman daw yun sa tagal ng relasyon. Pero binabawi rin naman niya. Sorry raw. Sorry daw kung parang napipilitan na lang daw ako. Nagagawa ko pa rin naman patawarin siya. Kasi umaasa pa rin naman akong matatanggap niya yung desisyon ko. Na hindi muna kami magsisex. Panandalian, nagkakaunawaan naman kami. Pag nagvi-video call kami, o kapag nagkakausap kami ng personal, andun pa rin naman yung mga pagkakataong matinu siyang kausap. Pero minsan, nauuwi sa sex ang topic namin. At yun na ang bagay na gusto ko sanang iwasan. Na ayokong basa-basa na lang ibigay sa kanya hanggat hindi pa nga kami ikinakasal. Kaya madalas, pinipilit kong mag-change topic sa mga pag-uusap namin. Dahil hindi nga ako komportable sa nagiging takbo ng usapan. Ang isa pang tumatakbo sa isip niya, na ayokong magpagalaw sa kanya dahil meron daw akong gustong ibang lalaki. Oo, ganun ang thinking niya. Kaya sabi ko na lang kay Migs, Migs, ano ba talaga ang dapat kong gawin para lang maisip mo, ma-convince kita na wala akong ibang karelasyon bukod sa iyo? Every time na tinatanggihan kita, tuwing nagyayaya ka ng sex sa akin, iniisip mong may iba ako. Alam mo, nakakapagod namang parati na lang tayong ganito, Migs. Pagkatapos nun, nakita ko ang mga mata ni Migs na nakatitig lang sa akin. May mga luha, may bahid ng kalungkutan at panghihinayang. Hindi ko pa nakita siyang ganoon magmula nung una kaming nagkita. Tiningnan ko ang mga mata niya. At nakaramdam ako ng kawalan, nakaramdam ako ng pagkasawi, nakaramdam ako ng panghihinayang. At habang nakatitig siya noon sa akin, sinagot niya ang tanong ko, Nela,
Simple lang ang gusto ko. Bigyan mo ko ng anak para sigurado akong akin ka lang. Hindi ako agad nakaimik sa mga sinabi niya. Bigyan ko siya ng anak para sigurado siyang sa kanya lang ako? Nag-isip muna ako ng sagot na hindi niya sana ikakagalit. Kaya sabi ko, Migs, pwede bang kapag pareho na tayong may stable na trabaho at kapag handa na ako para dyan, okay lang ba? Hindi niya ako binigyan ng malinaw na kasagutan, DJ Rocky. Para siyang nag-transform na halimaw na ewan. Yung dating caring na kilala kong Migs, na unti-unting naging seloso sa akin, unti-unting naging sabik na makipag-sex sa akin. Hindi ko akalain ang mga ipinagbago niya mula noong magkakilala kami. Unti-unti kong nalaman mismo kay Migs ang mga bagay na nangyari sa nakaraan niya. Na kaya pala siya nagkakaganito sa akin dahil nagkaanak na siya noon sa ibang babae. At ang anak niya, namatay rin pala kalaunan. Yung tattoo na nasa braso ni Migs, pangalan pala yun ng anak niya. Gusto niya ulit magkaroon ng anak. At kung magkakaanak daw siya, gusto niya sa akin. Dala ng takot na iiwanan niya ako at dala na rin ng awa na nararamdaman ko para sa kanya. Dahil sa sinapit niya noong mawalan siya ng anak, napagdesisyonan ko na ibigay na lang kay Migs ang sarili ko. Nagkita kami at natupad ang gusto niyang mangyari sa aming dalawa. Nagawa ko ng isuko ang sarili ko sa kanya. Binigay ko ang lahat-lahat kay Migs. Wala akong ibang sinabihan sa desisyon ko. At ngayon, I feel in pain. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kasi kahit ibinigay ko na ang lahat-lahat, hindi pa rin natigil si Migs sa pagsiselos niya. Palagi pa rin niyang naiisip na may ibang lalaki ako. Kahit sa totoo ay wala naman talaga. Madalas pa rin kaming mag-away dahil dito. At sa katunayan, DJ Rocky, ay hindi ko na alam kung ano ang dapat kong isipin. Pagod na ako. Oo, mahal ko si Migs. Pero ang sakit-sakit niyang tiisin. Masakit na sa loob ko na ginaganito niya ako. Kahit nakuha na niya ang matagal na niyang hinihingi sa akin. Sa ngayon, kami pa rin naman ni Migs. Pero hindi na ako sigurado kung tama pa rin na ituloy ko ang relasyon namin. Dumadagdag pa sa mga iniisip ko na delayed ang regla ko. Hindi pa ako dinadatnan. Huwag naman sana. Baka buntis ako. Hindi pa ako nagpapatest. Kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko. At hindi ko rin alam kung anong gagawin ko kung sakaling positive ang maging resulta. Ano bang dapat kong gawin? Sana ay matulungan niyo ako, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Mela. At ito ang aking secret file.